tanghali mga katiksay. At kung hindi pa kumakain, so magluluto ako ng daing. Yung mga nakalipas nating huli, babad na sa marinade na pagkadaing. So magluluto tayo ngayon, yun yung ulamin ko. Sila. Yan. Matagal na nakadaing yan. Babad na yan, ayan o. So lulutuin natin para makakain na ako. So stay tuned lang kayo. Yan, syempre mantika muna. Gutom na mga katiksay eh. So ito, ilang araw na ba to? 3 araw ba? Babad na eh. Nilagyan ko to suka, paminta, magic sarap, tsaka konting asukal na brown. Tapos nilagyan ko ng bawang. Tapos sinalo ko sa isang tasa, tsaka ko binuhusan dito para kumapit talaga. So yan, kada bukas ko sa rep, binabaligtad ko yan para sumipsip sila pare-pareho. Para manuot yung lasa. Ayan, so pretiyon na natin. Siguro mga 3 pirasong maliit lang muna sa akin. Para hindi ko maubos eh. So syempre habang napiprito tayo mga katiksay, gagawa tayo ng sausawan natin na suka, bawang, paminta, tsaka sili. So meron na tayo suka rito. Para ng bawang. Kahit konti lang naman eh. Tapos, lagyan natin ng paminta. Yan. Lagyan natin lahat yan. Tapos, sili. Lagyan natin ng konting asin. Kunti lang kasi maalat na rin yung yung daing eh. Baka sobrang tayo sa alat. So ayan na. Sarap. Yan, pangatlong piraso na yan, yung isang malaki, tapos yung dalawang maliit. So, okay na sa akin yung 3. Yan, malapit nang maluto yan guys. Kunting minuto na lang.
Kakain na tayo. Ayan mga katiksay, okay na. Kaya ganyan yung lutong gusto ko, yung medyo sunog. Ayan. So dito naman, gano'n ako ng sinangag. Almusal pa lang, yun. Nalagyan lang natin ng ano yan, ng bawang. Nalagyan natin ng konting bawang. Tapos okay na. Ito, bawang. Konti lang. Gusto ko talagang nagsisinangag dito yung asawa ko eh. Sarap ng sinangag niya eh. Kung magagaya ko yung lasa. Himas muna ng konti. Okay na yan. Ibigay ko lahat yung sinaing ng asawa ko. Ako lang kakain dito. Tama kaya yung pinanggagawa ko mga katiksay. Pagka kasi nag-aalmusal kami, yung asawa ko, siya yung pinag-aano ko ng sinangag na kanin. Kasi gusto ko yung lasa eh. Parang sunog ng konti yung bawang niya. Tama lang yung alat. Basta gusto ko lang yung luto niya eh. Kaya subukan ko lang gumawa ng sarili ko. Ewan ko lang kung magagaya natin. Konting asin. Siguro mga ganyan lang siguro. Tama na siguro yan.
Pati yung ulo malutong, oh. Galing akong paniniksay kanina mga katiksay. So, ito, mga 3 araw na nakababad sa marinade to, mandaing. So, kanina umaga, nakapaniksay ako, na-i-upload ko na yung video, yung bagong upload. So, ngayon, kakapahinga ko lang, hindi pa ako kumain. Kakapahinga ko lang. Kain muna ako. Sarap. Presko dito sa terrace, kaya dito ako kumain. Say, gusto ako kumain. Busog na busog ako. Ito yung nagdala. Sausawan na to. Suka, sili, paminta, saka bawang, saka konting asin. So, halos na simot ko, no? Tinik na lang naman lagi yung naiwan. So, maraming salamat sa panonood. Busog na busog ako. Keep on watching ABC Tiksay.